Ito na ang latest ng Mixed Topics, mainit na showbiz ganap. Ito na mga kamix ang mainit-init na scoop ngayon. Sports car na ibinibenta noon ni Daniel Padilla na nabili na ngayon ng taga Pampanga, hindi pala ari ni Daniel? Daniel Padilla na booking na. Mga investments nila ni Catherine Bernardo, mas malaki ang share sa mga investments at negosyo. Daniel Padilla walang share sa Corvette na sports car Catherine Bernardo abunado pa. Justin nga mga kamex, revelasyon nila Miss Christy Firman at Romel Chica nakakagulat tungkol sa ibinibenta noon ni Daniel Padilla na Corvette sports car. Ay hindi pala pagmamayari ni Daniel Padilla. Ang nakakagulat na news ay pagmamayari lang pala ito ni Miss Catherine Bernardo. Ang sabi ay noong 2015 gustong gusto bilhin ni Daniel ang Corvette sports car. Ngunit kulang ang kanyang ipon that time. Kaya naman nag siya kay Catherine na kung pwede ay punan niya na muna ang kulang na budget ng nasabing sports car since mahal ni Catherine Bernardo si Daniel Padilla at obviously mas malaki na ang kita noon ni Catherine sa pag-aartista kaya pinagbigyan niya si Daniel ayon pa sa source din na malapit kay Miss Catherine na hindi ginagamit ni Catherine ang nasabing sports car kundi si Daniel amang Nakakagulat nga ano mga kamix ang mga nangyayaring revelasyon na ito. Ang pagkakaalam ng lahat ay pagmamayari ni Daniel ang sports car tapos napabalitang share sila ng pinambili ni Catherine at Daniel. Ngunit ngayon ay unti-unti nang lumalabas ang mga katotohanan at ang ending ay si Catherine Bernardo pala ang gumastos at bimili ng sports car. Mayroon man siguro share si Daniel kaso konting halaga lang at ang ibang ambag niya siguro sa sports car ay ang palamuti ng sasakyan para gumanda lalo ito at ang mga personalized na idinagdag ni Daniel sa nasabing sports car. Ang katotohanan niyan, sinisingil talaga ni Catherine si Daniel dahil pera naman niya ang ginamit sa pambili ng sports car na ito. Ngunit ang ginawa ni Daniel ay isinasauli niya kay Catherine ang mismong sports car. Kaya ang sabi ni Catherine, aanhin daw niya ang sasakyan at hindi niya magagamit ito. At pera naman daw ni Catherine ang ginamit ni Daniel para mabili ang sasakyan na ito kaya dapat ay pera ang ibalik niya sa kanyang ex-girlfriend. May pagkamaluho nga siguro itong si Daniel dahil hindi pa niya kaya noon ang bumili ng isang sports car pero pinipilit niyang bilhin at ang nangyari sinabi niya kay Catherine na gusto niya ang sports car na ito kaya naman naawa siguro si Catherine noon. At since kasintahan naman niya si Daniel noon ay pinagbigyan niya dahil na rin sa pagmamahal niya noon sa dating kasintahan. Maugong tuloy sa social media na kaya ba nagsasara na ang mga negosyo ni Daniel ay dahil hirap na itong isustain ang pangangailangan ng mga negosyo at luho niya since hiwalay na sila ni Catherine ay nahihirapan na si Daniel dahil kung titignan naman ay mas hands-on si Catherine sa mga investments nila except nga dyan sa sinasabing sports car na si Daniel lang ang gumagamit. Halata naman na hindi masyadong materialistic si Catherine, mas more on investment siya, like sa mga negosyo. Doon naman sila opposite ni Daniel dahil may mga ibang sports car pa daw ang binata na hindi naman daw niya masyadong ginagamit kundi for show lang at baka nga daw may share pa si Miss Catherine sa mga ibang sasakyan ni DJ. Nabuking na nga ng tuluyan si Daniel sa mga ginagawa niya kay Catherine mula nung nahuli ni Catherine si Daniel na may pinupuntahang ibang babae. Tapos sa mga shared investments, ngayon naman ay ang Corvette sports car na pagmamayari pala ni Catherine Bernardo. Kung tutuusin na isang lucky guy, sana itong si Daniel eh. Dahil mahirap na makahanap ng isang Catherine Bernardo, kaso gulo-gulo na ang buhay niya ngayon dahil narin sa mga pinagagagawanya niya kay Catherine at dahil sa hindi makontento sa isang babae ay tinaya niya din ang career niya at mga taong nagmamahal sa kanya over girls na malayo naman daw sa personality ni Catherine at no class pa daw ang ibang naging girlfriend niya while kasintahan pa niya si Catherine. Hindi tuloy maiwasang isipin ng mga netizens ang naging sitwasyon ni Catherine noon dahil ang pagkakaalam ni Catherine at buong pag-aakala niya na matinong lalaki ang boyfriend niya, yung pala wala siyang kaalam. Alam na marami pala silang pinagsabay-sabay ni Daniel Padilla. Hanggang sa hindi pinili ni Daniel si Andrea Brillantes, kaya no choice si Andrea kundi mag-confess na lang kay Catherine para dalawa sila ni Daniel ang malaglag kay Catherine at sa mga fans ng Katniel. Ang totoo, buo na 11 years na kasintahan niya, si Daniel Padilla, ay hindi pala niya talaga kilala ang dating kasintahan at siya pala ay nakasuot ng makapal na maskara para hindi makita ni Catherine ang totoong pagkatao ng dating kasintahan. Maraming netizens ang nakapansin na ginamit lang ni DJ si Catherine para sumikat at mahuthutan dahil mayroon pa nga silang 20 million na utang sa mga Bernardo, kinarma daw si DJ. Mas masakit at mas malupit pa daw ang singil ng karma ngayon kay Daniel dahil sa panluloko niya kay Catherine. Sabi nga ba diba, na kung nanloko ka ng kapwa mo, hintayin mo lang ang balik sa'yo ng panahon dahil mayroong good and bad karma. Kung nanloko ka siguradong babalik sa'yo hindi man sa kasalukuyan, pero sa future ay mararamdaman mo ang paniningil ng karma. Ganito daw ata ang nangyayari kay Daniel ngayon. Hanggang dito na muna mga kamiks. Please check my podcast and playlist for more related videos. Salamat po. Ano ang masasabi ninyo sa talakayang ito? Kung mayroon kayong kuro-kuro, please leave a comment in my comment section. At kung nagustuhan nyo naman ang video na ito, give me a thumbs up. Pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong mixed topics at don't forget to subscribe. Thank you.